voice talent for movies and advertising. Sir, when did you, kasi sir, this interview, so we would want to know when you started as a voice artist or when did you start entering the industry? Started, I was very young pa siguro, late teens na ako. Just freshly almost out of high school. I was probably around 17 or 18. So gaano po kayo katagal sa business? Too long. Too long, okay. What made you decide to pursue a career in the voice acting industry? At that time, it was not really much of a... There was not much of a career choice at that time, although I was studying at the same time. Parallel yan nangyari. It all happened in simultaneously, so to speak. So, while I was working, I was doing odd jobs, no? Occasionally, I'd go to a studio and then I'd dub for movies, characters, or do crowd scenes. You know, I started as a crowd dubber. And then eventually, it all led to this. No? As work in progress yung career ko eh. So, as a voice talent, you don't really stop learning or stop reinventing yourself. Sir, can you remember where you first started? Okay, I started as a voice talent. So, I became friends with a dubber. Sinamian, Adonis, no? So, in-introduce niya ako kina Lucy Quinto, kina Josie Galvez. So, they started getting me for crowd scenes, no? That was back in the days when movies were being churned. Siguro in a month, there would be about, or I would say about one movie a week. That was the heyday at that time. Hey there. Hey, you. Yo. Sir, have you undergone trainings with people with... Yeah, well, it's like a sort of on-the-job apprenticeship. Yes. Kasi wala naman formal schooling ang Voice acting. voice acting. There's really no formal schooling. So you learn the rudiments of the craft from people who are experienced or the authorities. No, these are the people who are above you, no, as far as experience is concerned. No? So some will take you under your wing and then they'll teach you the craft, ano. And then later on, kumbaga sa cookbook yan, you develop your own style. You learn from the masters, no? Parang guild ship yan eh, sa medieval period, di ba? Parang ganun yan eh. So you have a sort of an apprenticeship. And you hone your craft by that way. I think that's one of the most effective ways of learning. There's no school for it. Your skills. Then later on, you put it into memory. You develop, you develop your craft. Okay, so as a voice artist, what are your responsibilities? Are there responsibilities? Well, the responsibility of a voice actor or a voice performer, for that matter, is to deliver the best quality of service for the client. Yeah. Albeit a movie project or a requirement for a voice in a commercial. No? You always try to up the ante a little bit, no? or you raise the bar by giving optimal service. No? Kasi in that way you are remembered by your producers or by the people who are your clients, no? That's one way of ensuring that the quality of your work is maintained. Hindi naman kasi pwedeng, in our craft kasi, there is a very short shelf life. So, as a voice talent, you constantly try to improve your craft. Try to reinvent yourself. You try to research also, regarding how you try to research new trends, new voice types, characters especially, and you try there are two aspects about it. It's voicing character and voicing real people. These are voice actors or on-screen actors
who are probably unavailable for dubbing or for voicing. So you have to pinch hit for them. So the mark of a real voice talent or a real voice actor, if you are going to replicate their voice, you remain unknown. No? Okay. You remain unknown, or the quality of your work, you cannot, will guarantee that, or rather, the quality of your work the results will be where they cannot tell if it's dubbed by a voice actor or it's the real person or the person on screen. And in an ethical point of view, I feel very strongly about it also. In that case, voice actors should not, they should not ruin the magic or the illusion that they create by telling every Tom, Dick, and Harry, I dub for so and so. This is my voice. They use my voice for so and so. Siguro that's part also of the ethics, no? It's also part of I'd say a sort of covenant that you have with the person in question, yourself, which means it's yourself, and the actor that you're performing for, no? Yung on screen, siya ang mukha, ikaw ang boses. But there has to be a union with that. And that union should be maintained. Because if you tell people that it's him but it's my voice, you're destroying the illusion, you're destroying the magic that you're creating. So, yun ang malaking bagay. Sir, do you have a problem with that? Na yung issue nga na parang boses lang po yung nare-recognize sa inyo, you're not recognized as an artist, or parang nakikilala, like for example, yung character na dinadub nyo, sila po yung nakikilala, parang like sa Korean novela, for example, Jumong, parang, si Jumong galing-galing, pero yung Jumong na character yung nakikilala instead of yung nagdadub sa kanya. No, if I were dubbing Jumong in the Korean accent, siguro, yun naman, may gray area na naman doon. Ayan naman, no? With the likes of local actors, or let's say for example an actor that you're recreating and you're doing service for the actor in the language of the film, no, or the language or of the medium, no, yung pinaka language, albeit English or Tagalog, siguro you should not roil the illusion. Sa part naman ng pagsasaling ng boses sa mga tulad ng mga Korean actors or mga Hispanovelas, no? There is probably a thin line that separates it. Siguro there is a loophole there. Yes. No? So if you're syempre pag sinabing si Marimar, sinong boses ni Marimar? Hindi si Marimar ang nagdadap. Yes. No? It's a voice actor. I'd say that's okay. If you want to give due recognition, if you want the limelight, then go for it. But let us differentiate limelight from the craft. Yes. No? Kasi it's a specialized field. So where do you want to go from here? Do you want to remain loyal to your craft? Do you want to remain an ardent researcher of constantly reinventing or constantly improving on your craft? Or do you want, the glare of the lights on you? Yeah. No? I'd rather give that question to whoever the voice talent is. No? Sila ang bahalang mag-discern kung ang gusto nila. Kasi ang tatahaking nilang path, magkaiba eh. If you choose this path, which is improving your craft, it has its rewards. Yes. But, as a payoff, you remain anonymous. Yes. But of course, you're not anonymous to the people behind the scenes. It's generally, voice acting is a behind the scenes work. Eh? Now, if you're doing this and then trying to huckster yourself on camera,
iba na naman yan. No? That's another thing that it's up to you. No? But as far as that's as far as the Korean novelas is concerned. But as far as performing a voice acting job for an existing local actor or actress, I think we have to maintain a certain ethics. No? Parang hindi masira ang magic na kinikreate mo. Sir, makakonsider ba na illegal yung pag when you're dubbing, when you're using someone else's voice? Yung parang po, di ba, yung your mga voice over si Mike Enriquez pero it's not really Mike Enriquez. Is that illegal or is there legal documents first? Like I said, if you're going to use the voice of well, ito na naman, may gray area na naman dyan. No? Hindi pa nasiset masyado ang ground rules regarding that. Yes. No? But I feel it's on a personal basis. If you do work if you dub another voice actor, siguro sa ethics, huwag ka na magpakilala. Yes. Remain unnoticed. Because the voice that you're creating, I think you're giving due respect to the person by not identifying yourself. Diba? Although there are times when there is no recourse but to perform the job in lieu of the same person. Now, ang pinaka-importante lang dito is if you ever have to do the job, remain anonymous. No? It's two ways. It's a two-pronged thing. You're doing that para, in respect, you're doing the job, but yet you maintain you still give due respect to the original person or the person that you're replicating, the voice that you're replicating. To represent that person. Kung si Mike Enriquez yan, kailangan, again, it boils down, create the illusion. Siya yan. No? So you only have to be as good enough for people not to notice that it's another person dubbing Mike Enriquez. So, sa mata ng viewers o sa mata ng sa tenga ng listeners, it's still Mike Enriquez. No? And if you get paid for it, well and good. You're doing you're also helping out Mike. Yes. Kasi there are times when an actor, because of a busy schedule or because he's indisposed, cannot do the job. So that's when a voice talent comes in. Sa larangan naman ng mga character roles, of course, there are the ubiquitous farmers, the policemen, the goons, the horror denizens, di ba? Yung mga comical characters, yung mga man on the street, yung mga whatever person that is involved in between as part of the characters in a movie. These are fair game. So, nasa sa'yo yan paano mo i-honor sarili mo? How do you package yourself as a voice talent? Are you an institutional voice? Are you a artistahin voice? Or are you a character voice? Diba? So may tatlo pong So it's nice to be all of them. Yes. You might prefer to be either of the three or all of the above. Yan lang naman yun. Kayo, sir, personally. Ako? I'm fine, thank you. Okay. You be the judge. Sir, mamaya sample ng voice. Hindi na. Sige na, sir. Kayo naman, Parang inayang niyo si FPJ sa inuman. Ano ba feeling ko, ganito lang Ang dami-dami mga taong, uy, voice talent ka pala. Sample naman dyan. You know how that makes a voice talent feel? Especially in public. I'll use parallelisms. I'll use FPJ as an example. Na sumalangit nawa. Isipin mo, inaya mo si FPJ sa inuman. Tapos sabihin mo, FPJ, pakita mo na sa amin yung ganun mo. Diba? Parang, it's just a job. Okay? It's a job. It's a livelihood. So, parang sinabi mo kay Tiger Woods, ano bang paborito mong hobby? Golf? Of course not. He'll probably be playing Nintendo Wii. Or probably be going to a bookstore and reading a nice book. Not necessarily a golf book. Yes. Diba? So,
Okay. People are private people outside of their jobs. Diba? When they take off their workloads, they want to lay back. Sir, so do you consider that as a difficulty on your part na people are always asking? It's only a difficulty if you do not know how to skirt the issue. If you do not know the proper evading tactics. You just try to be polite and say, next time na lang. But again, it's a study in character. Kailangan pag-aralan mo rin kung sino kausap mo. Minsan, yung konting ngiti lang, okay na. Minsan, pasensya ka na, Brad. So, pasensya na po kayo. Pero, huwag naman ako, di ba? Pero sir, are there other difficulties pa po as a voice actor or as a voice artist? Well, let's put it this way. Maraming difficulties. Marami kang pwedeng ma-encounter. Pero law of attraction yan eh. Kung nabasa mo yung libro ng law of attraction. Ano yan eh? Of course, you don't only develop your skills by improving your talents or improving your performance. You also have to learn how to make the proper dealings, how to keep your affairs in order. Meaning to say, i-professionalize mo yung sarili mo. You keep tabs, you keep an accounting, maglibro ka. Sir, ito po. What are the advantages as a voice artist? Advantages, of course, there's a financial reward to it, no? Pangalawa, yung satisfaction of doing. expose themselves in the real world. Kasi that is how you get to character. Kasi it's about character. You'll be fusing your voice into a character. So the best way to do it is to, expose yourself in a community na mga nag-uusap, interact, don't just stay at home. I mean, it helps if you watch TV, but it's still different, nothing hands-on mas maganda yung mag-interact ka talaga, isasalan mo talaga sarili mo so you can get the proper emotion and just live life, get hurt, be happy. There you go, just stay focused, stay in touch with your emotions, and you'll be an effective voice talent, and of course you'll be a better person. Thank you, sir. Thank you. Ayaw pa rin sa birthday din po kayo. Ganun ba na siya? 28. Mag-28 na date ba? Grabe. Ay po
kasama pa tayo sa Hero. So, I heard that you just turned 28. So, happy birthday, pare. And I'm really proud of you. Really proud that kaklase mo is doing this for the voice artists here in the Philippines. Galing ako, pare. I'm with you all the way. Happy birthday. So good. Hindi na gumagay. Ayun, oo, maganda. Loko ka. Dudurugin kita ngayon. Humanda ka. Hindi kami matatalo sa inyo. Ganun reaction, pare. Outside lang. Oh, siya! Linis! Pare, ang linis ng dubbing na ito, sobrang. Kainis! Kayas pa rin ang buti niya. Yung una nga, pangalan Ay, ako! Reggie! Ano ba yan? Hindi naman sa lapit na. Sabi na linis ka na dito sa pangtuwa. Isang kakuhan eh. Yes! Eh, kasi sabi, yung mata talaga, di ba? Reset! Slap off. Ikaw yun! Slap off. Kakayaan natin ito, Guru! Sisiguraduhin ko pupunta tayo ng Italy bilang kinatawan! Relax ka. Ha? Relax ka. Relax ka. Madidirect aim ako. Sama. Ano madidirect aim ako? Direct. Magdidirect. Magdidirect aim ako. Ay, okay, sorry. Ako si Tangkor. Ayos lang. Ako si Tangkor. Tangkol! Magdidirect ako. Sige si Tangkol. Magdidirect aim ako. Ayos lang. Hindi ako makakapwersa ng... hindi ko na mapapwersa ang mga binti. Tatlo. Aim ako. Ayos lang. Hindi ko mapapwersa ang mga binti ko sa pagtakbo. Ikaw nang bahala. Okay. Nazuka na lang eh. Harap ka naman sa camera. Ako, sorry. Kaya ba yan? Kaya ikaw nang bahala. Tumahimik ka na lang at manood. Okay? Meron pa ba? Wala na. Talk na. After... Tumahimik ka na lang. Sa pangalan. Yan, isa pa yan. Tumahimik ka na lang. Tumahimik ka na lang.
Uy! Sakit yun ah! My God! Sige. Ayan. Ako ba? Ha? Hindi na siya ba eh! Nandun yung force eh! Ay, pero nandun yung high. Oo eh! Parang... Kamano! Anak ng teteng! Yan, ganda rin naman! Ganda ng bakit mo, Choy? Day! Anak ng... Ay, reaction mo. Katsuhiko... Oh, 3 pages. Katsuhiko! Nako! Patay! Gap. Yung grabe yung tanghalingan to ngayon. Oo, syempre. Shit, no? Siyempre, pinagandaan ni Choy yan. Oo, tayo. Ikaw, nasa... Ano yun? Syempre, last dubbing eh. Ito, ganun. Oo, naman. Ang inom yan sa Oo. JB's. JB's? Oo, bagong-bago. Ito lang masasakyan mo. Ano so? Pa! Ay! Pag ito nawalan ako. Taga mo pa yung... Gawin mo ng pangatlo, Jay. Gawin mo ng tatlo. Okay, game. Kasi, ay, gawin mo. Ay! Sige na. Katsuhiko! Ay, Jay! Amor! Amor! Bubito! Ay, amateur. Yan! Kontingan pa yan ah! Ano na? Kontingan na pa yung video! Sakto! Nagdadapa yung road na nga. Pinaririnig! Uy, ikaw yun. Si Oda? Ikaw ba si Oda? Ako yan. Ay, hindi. Iba pa yan. Tatsuhiko yun. Katsuhiko pa yan. Si Tatsuhiko. Tatsuhiko. Tapos, Sige. Ngayon pala ano na tayo? isa pa. Title. Ngayon panalo na tayo! Yung next time. Isa pa. After panalo tayo. Ano tayo? May nadbahanan. Okay. Ngayon panalo na tayo! Hmm. Okay. May ikaw rin. Hindi. Di maaari. Ngayon panalo na tayo! Hindi maaari! Kasi ikaw nagawa mo! Tawag mo na tawag. Kasi tabi nga naman. Parang malakas yung yung balik ha. Kasi ikaw nagawa mo! Ang galing mo! Laro talaga natin to! Ang galing! Mananalo tayo. Ngayon. Now na.
O, da. Hindi. Ako ba? Oo, ganun siya. Swerte nila naging PA. Smooth sir, wala rin. Ayan. Talaga? Ipasa nyo ng dahan-dahan! Dahan-dahan! Dahan-dahan lang. Okay, Rogers. Sabihin mo nga, sir, try na video to. Ipasa nyo ng dahan-dahan! Dahan-dahan lang! Sino maliit? Si ano yun eh? Shimamoto yata. Patuloy na kontrolado ng kawako ang bola! Patuloy na kontrolado ng kawako ang bola! Shimamoto. Sino si Shimots? Ha? Oo, tapos na si Meno. Oo. Yan ang sulat. Ito ba ito? Pataro! Ipasa mo sa akin ang bola! Ako na bahala! Oo! Ayun, ikaw yan. Nakita niya tato? Sorry. Pataro! Ipasa mo sa akin! Ako na bahala dyan! Oo! Good evening po. Ako po si Jeanette, and this is Bea and Charette. Staff po kami ng Creative Voices Productions under Sir Pocholo Gonzalez. Wow, napaka-formal. So yun, bago pa tayo mag-start with the formal interview, we would like to ask for your full name, your age, telephone number, cellphone number, home address. Yun po. Aisha, wala ko si I'm Noel Magat, pero yung full name ko, Emmanuel Magat, tapos 30 years old. Ang number ko is 0919-474-8050. Nakatira ako sa may monumento. So, So yun. Thank you po, Sir Sam. ayun na ba yun? Joke. Hindi, okay. First off, when did you start sa voice acting industry? So, sa voice acting is way back college pa. So that was... That was 98. So, paano po kayo napasok sa industry? Doon sa isang kasama ko sa theater group, that's Alex and Kawili. Nagkaroon siya ng isang project way back then. Sinama niya ako dun sa casting. That was my first project. Tapos yun na, tuloy-tuloy na. May mga nakilala, mga nakasama ko rin sa dati. Kinuha ko. That was it. So, before pa po kayo pumasok ng voice acting, you have this passion na rin manggaya ng mga boses? No, nung una kasi yung panggagaya ng boses, lokohan lang eh. Pag yung kakasama kayo mga babarkada, nagiinuman, bilang lokohan lang. Pero yung hindi sumagi sa akin na balang araw magagamit ko siya as trabaho. So ano po, from simple lokohan ng mga magkakaibigan, when did it became a passion for you? Siguro nung yung nasa college na ako. Kasi yung course ko, mass ko, kailangan gamitin doon. So, doon ko siya mas na-develop. Tapos through organizations na rin, sumali ako ng theater group. Nagamit ko siya doon, yung voice acting. Plus, acting na rin. So saan po kayo nag-aral ng degree? Sa PUP. PUP Santa Mesa. So, sir, nag-undergo ba kayo ng ibang formal trainings or it was self-training lang, innovation? Siguro more on self-training na rin. Tsaka, through my mga directors, mga naging director ko, sa kanila ako mas natuto tungkol sa ganitong klase ng industriya. So, sir, do you do directing na rin? Sa ngayon, hindi ba? Parang sa akin, parang kulang pa rin eh. Tsaka mas gusto ko talent na lang ako. Ano talaga? So, Yeah.
as a voice talent, pure voice talent, ano yung palagay niyo yung mga responsibilities niyo as such, as being voice artist? Well, unang-una siguro yung kailangan masatisfy mo yung director mo. Pangalawa, syempre, yung sarili mo, tapos yung audience na rin, yung follows naman yun. Tsaka dapat, as much as possible, mabigyan mo ng tawag dito, ang tamang boses yung ginagawa mo character para mas maging maganda, mas kapaniwala. So sir, dito sa industry niyo, ano po yung mapo-point out yung greatest advantage niyo compared sa other industries na pwedeng pasukan mo? Unang-una yung tawag dito, yung kita, hindi ko yung masabi kasi iba-iba eh. Kaya lang kagandahan dito, yung sa pasok, hindi kasi regular yung pasok dito. So, pwede kang gumawa ng schedule mo, depending on the project na gagawin mo. Tapos, isa pa, nakikita ko isang advantage lang dito. Mas nauuna kami makakita ng mga ginagawa namin kaysa sa audience. Yun lang siguro yung premium sa pagpapakuha namin. Lalo na sa animes, mga series. So sir, ano naman po yung nakikita niyong disadvantages ng inyong work and difficulties that you commonly encounter? Siguro ang pinaka-commonly encountered yung pag nagsabay-sabay lahat ng projects, yung oras mo, ang hirap na niyang ayusin, balansin, tsaka most of the time wala ka ng panahon sa pamilya. Kasi kung minsan yung projects mula maaga hanggang madaling araw eh. So uwi ka ng bahay, papahinga ka lang sandali, kinabukasan trabaho na naman. So how do you handle it na wala na kayong time sa... You're married na po. Yeah. So how do you handle it? Well, I always make sure na kapag meron akong free time or free day, iaalat ko yun sa family ko. Well, most of the time, laging Sundays eh. Buti na lang. Madalas malibre yung linggo ko. Kaya yun, sa family day for us, mag-Sunday. So, ano po, feeling niyo naman po balansyado yung advantage niyo and disadvantages na nakukuha sa work niyo? Yeah, tsaka isa pa yung wife ko kasi nasa industry din. Nagtatranslate siya ng mga scripts, tsaka dati rin siyang nagdadub. So, alam niya yung tawag dito, yung trabaho ko. So, mas naiintindihan niya ako kapag minsan wala akong oras sa kanila. So, what do you love most about your job? Siguro yung kapag nakikita ko yung reaction ng audience. Kapag nanonood sila, tapos nakita ko na tuwan-tuwa sila doon, tapos ako yung nag-voice doon. Para sa akin yun yung isang yung greatest satisfaction. Mapasaya mo yung audience mo, matuwa sila sa ginawa mo. So sometimes, sir, kapag nag-modeling kayo, kunwari, meron ba kayong instance na naririnig na parang pinagkukwentuhan yung ginawa niyo, binob niyo, and ganyan? Minsan, lalo na sa mga yung mga character siya, yung mga anime siya. So, pinagkukwento na nila doon. Pero syempre, hindi ko rin masabi yun. Parang ganun, wala na lang sa mga hindi ako gumawa. Pero natutuwa naman ako na natuwa sila sa ginawa namin. So what voices have you done? And ano yung voice na nagbigay sa inyo ng break talaga? Sa akin, hindi ko, siguro one yung yung Inuyasha, yung Miyoga, lamok kasi makulit yung boses niya. Yeah. Tsaka yung Narako, yung kalaban. So magkaiba talaga ng boses. So, Inuyasha. So, dito po sa work nyo, syempre iba't ibang values yung nare-reflect sa work nyo. Iba-iba yung characteristics ng bawat isa sa inyo. Ano po sa tingin niyo ang Filipino value na best reflected sa work ninyo? Filipino time is always on time. Diba? Sa trabaho kasi na to, parang parang mortal sin kapag late ka eh. Kasi magiging cost of delay ka ng ng trabaho eh. So, sa akin mo siguro, yung oras. Tsaka, syempre, pag Pinoy kasi, when it comes to art, laging may puso eh. Para sa akin, pag Pinoy ang gumawa.
whether painting or music or voice acting. Kapag Pinoy ang bumanat ng may puso, ramdam mo. So, sir, sino po yung in-idolize niyo sa voice acting? So, voice acting, marami. Una, syempre, yung si Alex at Kawili. Tapos ito, sila Pocholo kasi mas nauna sila sa akin sa industriya eh. Siguro, pare siguro kami estudyante rin sila kaya mas nauna pa sila. So, yun. So, sir, ano po yung masasabi po ninyo na most people nakikilala lang kayo dahil sa boses ninyo? And do you feel that somehow you are lacking recognition and appreciation from the people or yung sa industry niyo po mismo? Dahil sa akin, okay lang yun na hindi ka ma-recognize kasi para sa akin parang given na yun eh. Kasi una, hindi ka naman nakikita, di ba? Para sa akin, na-appreciate lang nila yung boses na yun. Maski hindi nila nakikita kung sino yung gumawa yun. Okay na sa akin yun. So, you don't really dwell na parang kapag nakilala yung character na ginawa mo, kailangan makilala. Sa akin, okay lang yun. Maski na... So, sir, yung pagpasok niyo po sa industry, how did it change you? How did it affect you? Malaki kasi una, nasunod ko yung gusto ko. Nagawa ko yung gusto ko. Tapos, isa pa, marami akong natutunan doon sa mga taong nakapaligid sa akin. Mga co-actors, saka director na rin. Mga bagay na hindi mo matututunan siguro sa eskwelahan or sa bahay. So, sir, syempre nung pumasok kayo, mayroong discrepancy yung tingin nyo sa voice acting industry nung nandun na kayo mismo sa loob. So, ano yung pinagkaibahan, yung perception nyo sa industry before you were in and nung nandito na kayo? Well, akala ko nung una, madali lang yung trabaho, tsaka madaling makapasok sa industry. Pero nung nakapasok na ako, naisip ko, hindi pala. Kasi sa dami ng magagaling na voice talent sa Pilipinas, ilan lang yung nabibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng ganitong trabaho. So, I guess I was lucky na maging isa sa mga yun. Tsaka hindi pala biro yung pagiging voice talent. Kala ko kasi dati, loko-loko lang. Hindi pala. Yan din pala serious pagiging voice talent. So, I understand, sir, that you hold a degree in mass communication. So, besides voice acting, nakikita niyo ba yung sarili niyo shifting from this job to other jobs? Oo, kasi hindi natin masabi. Dito kasi sa industriya na to, dumarating yung panahon, minsan wala kang project eh. So, kailangan gumawa ka ng paraan para syempre meron ka pa rin trabaho. So, sa ngayon, meron akong regular job. I'm a DJ sa gabi. So, aside from dubbing sa umaga, sa gabi naman nag-DJ ako. So, sir, ano po yung masasabi niyo importance ng industry sa media community? Well, malaki kasi itong industriya ng dubbing, especially yung cartoons. Maski pa paano kasi nakakapag-inject sila ng value sa audience eh. Which is, yun yung isa sa mga purpose naman ng media, di ba? Magpaalam or magbigay kaalaman sa mga audience. Tapos, siguro, yun, mas marami natututunan yung mga bata, especially sa ibang kultura. Kasi mostly ginagawa sa dating mga Japanese, di ba? So, maski pa paano, may nalalaman sila about Japanese culture through cartoons na mas madali nilang maiintindihan kasi animation siya. So, sir, if we were to stalk Sir Noel for a day, ano kaya yung normal day at work mo? Ano yung makikita mo? Normal day ko? Siguro mag-start ng simula 10 o'clock. Puro dubbing lang yun, dubbing. Tapos pagdating ng 6, takbo naman ako sa club. DJ naman ako.
Tapos kung minsan, after work, 11 o'clock, meron pa rin dubbing. So that's around mga siguro hanggang 3. Yun pa lang yung panahon para matulog ako ulit. Tapos another day, yun na naman. Ganun na naman. So, kulitan talaga. Hindi nga uso sa amin. Medyo mahihirapan yung magsustok kay sir. Mapapuyat siya. So, sir, pwede bang humingi ng sample ng favorite character na ginawa mo? Linya lang. Sige, ano na lang. Si Biyoga na lang siguro. Ako yung Panginoong Iniasya. Ano gagawin natin kayo? Yeah. So yun, sir, meron po ba kayong dream for the industry? Meron. Iniisip ko, sana dumating yung time na yung bang mas marami yung maging voice talent, tsaka mas maging isa. Kasi medyo sa panahon ngayon, although isa lang yung circulation, medyo nagkakaiwa-iwalay pa rin. Tsaka sana mapasok yung yung international, hindi lang dito sa Pilipinas. It's one of my dreams. So are you also recommending formal training for voice acting? Sana. Lalo na kung yung mga magtuturo tagalabas. Kasi maski na sabihin mo na magaling ka ng cover dito, hindi pa rin eh. Saka naniniwala ako na habang nabubuhay ka, dapat nag-aaral ka pa rin ng nag-aaral. Don't stop studying kasi napakarami talaga. Pwede at dapat mong pag-aralan. Sir, personally, do you find yung equipments natin dito sa Philippines na okay na to compete with international community or voice acting community? Or still, marami pa tayong bigas nakakainin technical-wise pagdating sa voice acting? Sasabi ko siguro, technical-wise. Pero yung sa talents, napakarami magagaling na talents na pwede talagang makipag-compete doon. Kaya lang problema yun yung technology. Kasi medyo mahal yata mag-invest doon sa mga gamit. So, hindi pa ganun talaga yung technology natin when it comes to dubbing. Yeah. So, sir, parang ito na ang salamin ni Boy Abundan. Para ano po yung mabibigay niyong message para po dun sa mga aspiring and may potential to be a voice artist? Masasabi ko sa kanila, magpatuloy lang sila dun sa gusto nilang gawin. Huwag silang sasawang sububok ng sububok. Kapag may audition lang ng audition. Tapos kung ma-reject ka man, huwag kang malulungkot kasi baka merong pinaplano baka para sa'yo. Tsaka practice lang yung practice. Sa comics, isa sa mga magandang pag-practice. Tsaka kung sakaling meron na kayong kaibigan sa industriya, hindi kayo ng kopya ng mga scripts, pwede yun siyang pag-aralan para mas mag-enhance. Tsaka mas maganda kasi kapag binabasa mo yung malakas, hindi yung babasahin mo lang sa mata. Mas may express mo siya. Tapos, pag-aralan niyo yung iba't ibang bato. Kasi kung minsan yung isang line yung hindi, maraming siyang ibig sabihin. Pwede siyang natatakot. Yung varieties lang siguro ng pag-aralan. So, there we have it, sir. So, we wanna thank you for accommodating us for this interview. Parang dokyo po. Ma'am. So, we staff po kami ng Creative Voices Productions and we are under Sir Pocholo Gonzalez. I'm Jeanette. She's Charette and she's Bea. And we are the... Joke lang po. So, before we start po, patanungin muna po namin kayo ng full name po ninyo, age, telephone number, and home address po. Pati telephone. Optional po. Para kung sana po may bibigay documentation. Ako si Verna Yao na eh. Tapos 27 years old. Ngayon, taga Makati. So, ayun. Kailan po kayo nag-start sa voice acting industry? Sa dubbing. 1998 yata. 97. So,
sa last part. Mga So, paano po kayo, 98 lang. so, paano po kayo pumasok sa industry? Audition. So, audition po sa... Sa ano to para sa channel na yun. Di ba uso dati? Mga telenovela. Yung nagsimula sa Marimara, sa channel na yun. Tapos yun. Nandun ako para mag-observe. Tapos pinatry na rin ako mag-audition kasi kailangan daw nila ng dubber. Eh, nag-aaral pa ako. Parang ayoko. Parang hindi ko pa yata kaya. Eh, nung sinubukan ko naman, nagawa ko naman. Kaya tinawagan agad ako. So, nung bago pa po kayo mapunta sa industry, nanggagaya na po talaga kayo ng boses? Hindi, mahilig lang ako manood ng mga Tagalags na so, yung Korean novela, mga ganun. Hindi, Spanish pa dati. Telenovela. So, ma'am, did you, parang nag-undergo po ba kayo ng formal training Sa school mas kung kasi, sa school sa Saan po? Trinity University of Asia. Mas ko, may mga radio drama, ganun. Tapos may mga script. Ayan. Medyo na-apply ko yung course. basically po sa course po niyo? So, it helped you a lot sa ano niyo po? Sa voice para sa dubbing. Nakatulong yun sa school. So, sa medyo mas malalim naman po tayo malalim. Ano po yung, as a voice artist, ano po yung mga responsibilities po ninyo sa work po niyo? As dubbers. As dubbers, ang dami. As dubber. Apo. Paano responsibilities? Parang pong Preparation. preparation, ganyan. Ano ba? Wala naman. Basta, dating naalala ko, lagi lang din ako nagbabasa sa bahay, pa-practice. Kasi minsan nabubulol ako lalo ng bago ko. Lalo na pag black dubbing, kinakabahan ka. Para mawala yung kaba mo, syempre kailangan mo ng practice. Kahit sa bahay, basta-basta ng Tagalog. So, ma'am, ano po yung pinakamahirap dito sa job niyo? Wala naman. Okay naman lahat. Pati po compensation. Yung compensation, okay lang naman. Okay. Lalo na pag marami kang project, mas okay siya. Kasi bukod sa dubbing, nag-i-script din ako. Kaya mas parang mas malaki kinikita. Kasi tas pag dubber talaga, magiging lang. So, between po sa pag-dub and yung pag-screenwriting or adaptation, ano po yung, ano yung mas prefer mo? Pareho. Walang Parang, kasi ang dubber, pwede kang maging translator or writer. Kasi, hindi ka basta pwede maging writer or translator ng isang program, ng isang telenovela kung hindi ka rin dubber. Kasi yung syncing So, dapat marunong ka rin mag-dub para makapagawa ka ng script. Kaya Tagalog lang naman yun. Tapos, sinisingsab ka ng bibig. So, ma'am, ano na po yung mga nagawa po ninyong boses? Nakalimutan ko na Pero yung pinakauna ko sa... Pwede mo bagay mo na? Apa. Pinakauna kong cartoon sa ABS, Samurai X. Ako si Megumi. Ang medyo, sa telenovela na sumikat, si Monica Brava. Ako si Monica. Ano po yung biggest break niyo? Monica Brava. Kasi, ayun, syempre bida yun. Tapos, first time kong magbida na medyo nakilala. Medyo ba? na medyo kilala ng mga tao. So, ano po, dito po sa workplace niyo po, syempre iba-iba po yung nakakasalamuhan ng talents, ganyan. And syempre po, may mga iba't iba rin silang ugali. Ano po yung Filipino values or characteristic na nakikita nyo or reflected dun sa ginagawa nyo sa dubbing? Kasi sa trabaho mo, di ba, kahit saan trabaho,
minsan kahit sobrang laki ng kinikita mo, pero kung hindi mo gusto yung mga kasama mo, parang ayaw mo magtrabaho. Parang hindi magaan. Kaya, minsan, mas okay talaga kung mga kasama mo, kasundo mo. Pero syempre, wala akong choice. Director nag-decide nun kung sino yung mga ikakast. So, pakikisama. So, alam ba meron kang hindi mo gusto? Hindi mo feel. So, pakikisama. Trabaho lang. So, ma'am, sino po yung ina-idolize niyo sa Sa dati. dati? Yung mga nauna dati. Yung mga nauna, syempre. Marami rin. Pero, lahat sila gusto ko kasi magaling sila lahat. Pero walang specific. So, ma'am, personally po, do you feel na kulang po yung recognition or appreciation na natatanggap niyo from yung audience niyo, for example? Or, Kasi, sana man lang mabigyan nila ng di ba? Ng halata or ma-appreciate man lang nila yung dubber kasi minsan nakakalimutan kung sino yung mga nag-bosses, hindi nila nilalagay, kung sino yung mga pangalan namin. Hindi alam ng mga tao kung sino yung nag-bosses. Basta alam lang nila, merong ibang bosses na naglalapat doon. Sana man lang yung kahit man lang sa OBB ba yun? yung sa dulo. CBB yun. Alam. Pero minsan yung ibang telenovela may ganun eh, ibang cartoons. Depende kasi. Sa cartoons po nung... Meron, pero dapat meron. So, ano po yung nagawa po ng voice acting? Personally, sir? Si Sir Voice acting. Opo. How did it change yung life niyo po? Ikaw po as a person, ano ka po niya na mold? Mood? Ano sa'yo? Mold po. Yung voice acting. Parang meron. Meron mo siguro. Siyempre pag voice acting, nailalabas mo yung iba't ibang character kasi nilibigay sa sa'yo, nailalabas mo yung bawat pagkatao mo. Ganda yun. Siyempre, kapag magaling ka na mag-matem, magaling ka sa voice acting, mas malaki kita. Mas nagiging yung personalidad mo. Mas nagkakaroon ka ng self-confidence. Mas ka. Mas nasasanay ka rin sa tao. Siyempre dahil magaling ka sa voice acting, marami nang kumukuha sa'yo, marami ka nang nakakatrabaho. Na-improve yung personality. So, ma'am, ano po yung pinagkaibahan ng perception nyo dito sa industry, dubbing industry, nung bago kayo pumasok, ngayong nandito na kayo? Yung pinagkaiba? Opo, Nabuta ko na yan. Perception, dati, before ako pumasok, tapos after. Yung before, parang gusto ko lang noon, kasi hindi talaga ako, parang napasabak lang ako sa audition, pero hindi talaga ako audition. Kaya parang nakakatuwa kasi parang, sige nga, try ko na rin mag-dub kasi parang sa papanood sa TV, tapos naririnig mo yung boses mo. Tapos at the same time, kumikita ka. Ayan ang time na nag-aaral pa ako. So, nakakatuwa talaga, sobrang nakakatuwa. Yun lang yung ko. Pero mas ang doon yung pakinggan yung boses mo sa TV, nakakatuwa. Pero ngayon parang iba na, talagang ginagawa mo ng trabaho. Dati parang hobby-hobby lang. Tapos ngayon parang sineseryoso ko na talaga. So, do you see yourself po shifting from this job to another job? Hindi ko pa alam. Definite pa na. Siguro business na. Pero hindi ko pa rin iiwan siguro yung dati. Saka yung pag-script, parang side din na yung parte na ng buhay ko. Hanap-hanapin ko. Hindi nang pakiramdam. Hanggang tumanda ako, parang gusto ko pa rin mag-dub. So, it's a passion na rin po siguro talaga. So, kung susundan po namin kayo ng isang buong araw niyo sa trabaho, ano po kaya ni-expect namin? Parang ano po yung Normal day at expect work. namin ginagawa niyo, gagawin niyo sa isang buong Sa mga araw? araw. Ayun, dubbing, saka script. Sa umaga, magdadub ako. Tapos, pag-uwi ng bahay, script.
hindi ako hanggang alas 6 ng umaga, nag-school pa. Tapos alas 10 dati. Baga yun yung routine ng buhay ko ngayon. So, ma'am, ano pa po yung mga suggestions nyo para po ma-enhance yung dubbing industry? Recommendations po. Para ma-enhance. Parang, technical-wise po ba, okay na po yung equipments or Sa kailangan ngayon, pa ng okay na training? siya. Pati sa mga dubber. Oo, sa dubbers naman. Okay na naman yung mga dubbers ngayon eh. Kasi, hindi na sila, kumpara dati, monotone, mag-deliver mga dubber. Lalo yung mga baguhan. Siyempre, baguhan. Wala pa idea. Pero pag matagal, natututo naman. Tapos sa technical, okay naman siya kasi Pro Tools na ang gamit. Kaya mabilis na ang proseso. Marami ng track. Tapos, ayun, hindi na nagkakagulo-gulo. Tulad dati, 2 tracks na tapos nagkakaburahan pa. Kawawa yung dubber. Kawawa yung dubber talaga. Siksikan sa isang studio. At least ngayon meron kaming schedule. May na kanyang schedule. Magkatapat kayo, okay lang. Pero hindi tulad dati na siksikan sa dalawa. So, ma'am, ano po yung message niyo po sa mga aspiring and may potential maging voice artist? Seryoso talaga ba? Edit mo na lang. Wala na pong tape, sakto lang po.